Oh, buddy, naikagawa mo? Badi, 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 badi. Oh, palamba da kang panayan. Hindi ka Hindi ba ka kay- pa din tan? Wala istorya namin kung magay ng harap. Istorya Bro, sabihan na din ka pag yung harap. Anding ko pa, chu. O, tiyan mo sinabi na tsaka palagi ang harap. Yaba namin ko mukha lang nga lang lakwang ki. Unahan naman mo yung istorya niya. Oo, nakalas sabi, ano, yung yakurugo makain, makapag salita po kayo, medyo, antin diyan ko naman nung tamo. Tanga na, hindi ka pa mainip kayo niya. Lang ka sa chu naman ng chu pala mo chu gusto. Papadya mong mag-cellphone ng po pang bake-bake. Yan na ka man yung istorya ni Wala, Ate. istorya na pingkong muna nakaratok, kalang lakwang ki. Oh, nana mo yung ipag-istorya niyo pala eh. Hanapin eh, kung pinakahirap masalesi, ang ingkong mo. Bakit naman? Medyo, kaya mo. Buhapin pala, bisa akong kape. Oo, kape. Natigay pa pa na yung kape. Bro, sabihan nila may ito mo pinagtala mo kayo na. Siyempre, istoryo. Timpla pa na eh. Kaya ka pa na eh. Panay mo kaya na. Istorya may pay papi cholo. Mucho gusto. Yeah. Kumusta? Islam. Bigay pala. Chuna na. Ba, hindi na ba yung kape? Kape ka na pa, buddy. Ba, kaya may tinimplay mucho gusto. Nanding niya pa yan. Nagdana kapag natin marinig. Hindi niya lulog kayong ngayon na bali. Nagdana pa yung miga bali. Bakit? May kape na ako mang peniplay marinig. Bakit mucho gusto? Kaya naman yan. Lamaran niya naman yung galit. Wapin eh. Dana. Mga tayo barkada yun. Dana nanding kayo pa pinya. Ba, dumalarang ka naman ha. O yan. Medyo malasa na rin. Wapin pala. Temeto rita sabihan. Tampi istorya yung ikong. Ako man pimbor sabihin yun yung Bangalala matang kapampangan ng pinya binagera. Iya, malala makapampangan na mo. Magkita ko pagtistigin ko mo na. Nyari gue kay makain, may kaintindihan din. Kami may mo ya. O sige. Kung karban tabalo mo. O sige, sabihan mo eh. Magtubra sa ingkong mo. Bakit? Kung hindi magsalita ya, blang. Luluwal ka na magyang boso na eh. Dana, nakakalimutan ko yung story kaya ko. Oh, Yung istorya na pala ka na akong ingkong ko. Manibat 17 yung banwa. Ini magtubras hanggang yan 62 yun. ano nga pala mga nasuni ang ipan eh. Wow. Ano nga pala rugo kada manyalita ng din na. Ay, kakamping ko balugbog pati mata. May tuturuan kayang bulong. Pansin nga pala pa nga dali. Wow. Wala, mga yan talaga. Matuhan ako na yung pagbawalan. Pagbawalan kay Wari, kaya nakangkumo. Oo, pero may aliwa ka ta. Total, balong mo na rin Oo. tangka kung kainan Oo. din. Siyempre, naman kita magmamayar. Kaya kami may muaya. Wow. Bari, 7 din, ni ganyang tasa nga rin. Ni gagamitan na lang naman yun. Wow, kami mga dwagyan ng baleran mo rin tasa rin. Mga ta. Sige, sige. Kanyaman pa mo pa dali sana na. Wow, dumali yan. Sapak yung gatas yan. Oo. Biminuming kong na kanini. Kenny. Paduro. Kenny. Ba, may atabo rin kape mo ba? Purige, buddy. Takman na eh, manyaman niya pa nga timplay niya. Ang tiro ka kanya na eh. Ayos yan eh, mapali pa na eh. Mapali pa kasi yan niya. Alitak mo na eh, manyaman niya yan. Ay, Dana ba? Di pala mikik ka naman, di nalip kape kaya kayong kung Ayos. Ikang higay yung kung